Hindi naman uso ang galaan niya yon, pero binili ko pa rin kasi that moment parang sabi ko, gustong-gusto ko talaga. I want to buy something for myself. Kaya ayon, napabili tayo. Hi! I'm back! Kala! Ako, ito po si Ka-Ferry, ang baklang borog na Barbie. Ayan ha! So for today's video, recently, pumunta nga ako ng mall. Kung maalala nyo, nagkaroon ako ng video about, the new normal sa mga mall, sa paggala, sa pagrampa. So ngayon, ang gagawin natin ay, I'm going to do unboxing. Wow! Unboxing ito. First time ko to na mag-unbox just for the sake of a content. Wala akong ayun. So, wala akong ma-content. So, ang gagawin ko ay unbox tayo ng nabili kong Tsenelas lang pala. But this is not just a Sandals or a slipper. Ewan ko ang tawag dito. Basta, first slipper ko to sa sikat na brand na ito. And as far as what I have researched, isa ito sa pinakamatitibay na tsinelas sa buong mundo. At nakakaloka ang price. Opo, pag malaman ito ng mga kapamilya ko, talagang magagalit sa akin. Pero I told myself na bakit hindi, diba? I've been working for 6 months, hindi ako lumalabas, hindi ako gumagala, I didn't buy something for myself. Parang sinabi ko sa sarili, binibili ko to, I think I deserve something. Kasi matagal ko na talaga siyang pangarap, matagal ko na siyang gustong pag-ipunan na bilhin. At luckily, dahil sa pandemic na ito, nakaipon tayo. Opo. At nabili natin ang gusto nating tsinelas na ito. At mura lang naman siya. Nagkakalahaga lamang po siya. Magagana na. Para sa aming pobre, para sa aming hindi nakakaangat-angat sa buhay, at talagang isa itong napakalaking halaga, diba? Sabihin nyo man o hindi, malaking halaga ito sa aming hindi nakakaangat-angat sa buhay. Pero I think I deserve naman, diba? We deserve something na ititreat natin ng sarili natin. So, yun na lang ang pinanghawakan ko. Bahala na magalit sina mama, sina tatay, mga kapatid ko. But I think I deserve naman para sa sarili ko. So, ayan. Gawin na natin ang unboxing! Yay! So, pumunta ako sa pumunta ako sa Run. Yes, run. Talagang mapapatakbo na lang ako talaga. Ay nako, ewan ko na lang, masaya ito sa mga comment section. Pero 'di ba, sabi ko pa nga, I think we deserve something sa mga stress. Hindi naman ako nakakabili ng something even before kasi nga 'di ba pandemic. So I wasn't able to buy something for myself talaga, although meron naman, pero ito talaga yung pinakamahal so far ngayong quarantine period. So I think I deserve yon naman talaga, diba? Ayan. So Run po ito galing. At saka hindi po ito sponsored. Baka naman Run. Run the world. Oh yeah. Charing. Run. Okay, so mag-unbox na tayo. So, alam nyo na ba kung ano? So, ito po ang aking binili. Ayan. Ito po ay Birkenstocks. Stocks with S. Isa lang po. And, sabi pa dito, Birkenstock tradition since 1774. Di mo kaya. Ayan ha!
So, ayan, na-excite ako kasi hindi ko pa ito nasuot. Sabi ko pa nga, recently ko lang nabili at hindi naman ako umaalis. Wala, parang hindi naman uso ang galaan niya yon. Pero binili ko pa rin. Kasi that moment, parang sabi ko, gusto ko talaga. I want to buy something for myself. Kaya, ayun, napabili tayo. Eto na nga, so let's do the unboxing. Ayan, buksan na natin. So, I chose this color kasi I wanted to be safe. I want to be safe in terms sa mga outfit na pwedeng bumagay dito. And of course, ano pa nga ba ang color na safe, diba? It's going to be, ayan, black. So, magkano nga ba ang bili natin? So, ayan. Oh, ayan na. Ang ano dito, nung pumunta ako sa ano nila, sa store nila, ito na yung pinaka-last na pair. Oo. So, ayan. Natin, may mga pa-eksena sila dito. Ayan. So, sabi dito, your first step, talagang first step natin to, into the world of Birkenstock. Ayan. So, ay, parang may ano dito. Fuse Vrishing Vershimin There's Miss Chin Birkenstock model. Ewan ko sa iyo. Punch checking. Isa pala tong French brand or German brand. French? Ano bang, ano sa Germany? Ano bang language? Hey Siri? Hey Siri? What is the language of Germany? German. Ata? German ba? I'm on it. Ayun. So, yun na Here nga. are some results I found. Language. German. Danish, Low German, Luxembourgish, Swiss German. German Wanna hear nga. the German. remaining five? German. Oo, German. Kasi French, alam ko sa France yun eh. Oo. So, yun na nga. Ito My name yung... is Siri. Ewan ko sa'yo, Siri. Yun na nga. Ito yung eksena bago kong Birkenstock at nagkakalaga lamang po siya ng tinanggal ko na po yung price. Kasi ayaw ko makita ng mga kapamilya ko dito sa ate ko. This is actually worth 5,000 pesos. Almost 5,000. Parang 5,000 na lang din. Kasi 4,990, 10 piso na lang, 5,000 na. At para nga sa aming hindi nakakaangat-angat sa buhay, opo, yun na nga, napakalaking bagay yon. Pero, ayun, I would just like to, you know, like what I've said, reward myself sa mga bagay-bagay na nararanasan natin ngayon, 'di ba? If there is something that will make you happy, then go for it. Kasi hindi mo alam ang mga mangyayari, 'di ba? So, ayun, nung pumunta talaga ako ng festival mall sa May Alabang, napabili talaga ako. So, ayan, tingnan natin. So, malalaman nyo talaga na totoo siya kasi yung iba talaga ay hindi mo makikita. Ayan. So, ayan. Very true to yourself talaga. So, yun. Like, sabi ko pa nga, Ginagawa mo. ang size nito ay 44. Ay, nako dai. Ang laki talaga ng paa ko. So, sabi ko, ano to, like, ito na yung last pair. Parang, sabi ko, I think that is for me. Para sa akin talaga ang pair na iyon. Kaya, binili ko na. Nakita ko talaga sa mga review na yung Birkenstock talaga ay talagang pangmatagalan. Sana hindi siya manakaw, hindi siya ma-arbor. Pero there you go. Eto na po ang aking new pair. Wait lang. Ginagawa mo. Ayan. And comment kayo kung sa pinakababa kung magkano ang pinakamahal na tsinelas na nabili nyo para sa sarili ninyo. Oo, sige, comment nyo yan.
Parang naririnig ko na sa at the back of my ears na sinasabi ng tatay ko, sige, kainin mo yan. Pag wala kang makain, kainin mo ang tsinelas na yan. Kasi 5,000 yan, diba? 5,000, diba? Ganun si tatay. Kaya, pero again, I deserve naman siguro, diba? Yay! So, ayun. Yeah, that is our first unboxing na ginawa dito sa ating YouTube channel. Kung mga may gusto pa kayong ipa-unbox or gusto nyo pang anything na gawin ko or mga suggestion, just comment lang sa comment section below. Dahil, ivlog ko yan! Ivlog ko yan! Muli, ito po si Ka-Ferry, ang baklang burog na Barbie na nagsasabi, ang buhay ay whether you like it or not. Ayan ha! Bye-bye!